Hanggang December 29 na lang ang deadline sa pagkuha ng UMID cards ayon sa SSS. Ang mga hindi makiklaim na UMID card matapos ang deadline, ididispose na base sa retention policy ng ahensya. Para sa detalye, makakasama natin live si Paul Hernandez. Paul? IV may mahigit isang buwan pa nga sila para dyan pero abot-abot na yung paalala ng SSS sa mga miyembro nito na kuhanin na yung UMID cards nila sa kada transaksyon ng karinderya owner na si Catherine sa bangko man yan o munisipyo nagsisilbi niya raw valid ID ang Unified Multipurpose ID o UMID card niya galing SSS sa takot na mawala Binibit-bit lang daw niya ito kung talagang kailangan. Mas matagal ho siya taon bago mapaltan. Hindi hindi agad-agad, halimbawa -agad. isang buwan makukuha mo na hindi po. Kaya hindi ko po basta-basta dinadala. Kung si Catherine malaki na ang nagiging pakinabang sa humid card, marami naman ang hindi pa ito nagagamit. Yan ay dahil may mga unclaimed pa rin na humid sa tanggapan ng SSS. Sa Batangas, mahigit dalawang libo raw nito ang naghihintay na lang makuha ng mga nagsipag-apply. Minsan na raw napadala ang mga ito sa mga may-ari, pero bumalik lang din sa SSS office. Bin binalik po ng post office yun. Dahil po, it's either unlocated si member, second po is hindi, hindi kilala si member sa lugar, or baka po, ang isa pang reason is, wala si member nung time na nag-deliver po yung postman. Sa advisory ng SSS sa kanilang website at social media page, binibigyan na lang ng higit isang buwan ng mga SSS member na nag-apply ng UMID card mula August 2017 hanggang December 2020 na maklaim ito hanggang December 29, 2023. Dahil kung hindi, i-dispose na raw ito batay sa retention policy. Pick up na po dito sa branch namin. Kung kayo naman po ay hindi available, Uh, pwede naman po kayong mag-utos ng representative, magbigay lang po kayo ng authorization letter sa kanila plus uh, valid IDs po nung uutusan ninyo and, at saka yung ID po nung, uh, ninyo. Samantala, hinihikayat na rin ng SSS ang mga miyembro nito na mag-upgrade na sa UMID ATM Pay Card. Pasok dito ang mga mayroon ng UMID at may mga pending pang-application ng UMID Card. Merong existing UMID Card na wala pa pong 10 years na nag-apply or yung mga may-apply na ng UMID card na hindi pa na-re-receive, beyond the 10 years po is hindi po siya ka covered. Kaginhawaan daw ito sa ilan na wala pang anumang ATM card na pwedeng magamit sa mga cash disbursement, loans at benefits. Ivy, pwedeng bisitahin yung website ng ahensya sa www.sss.gov.ph para malaman yung status ng UMID card application nila. At yan muna latest mula rito sa Batangas City. Ivy. Merami Selamat Paul Hernandez